Ang susukot nga kaso iti naisampa kontra kenti mapapati nga nang Rames kenti Maysa nga 16 anyos nga balasitang amanagan iti Constante Bolante Jr. wenno mas amammo itinagan nga kunol wenno nunol. Ni Bolante ket nakasango iti upat nga kaso akas iti violation of Section 1 of PD 1866 as amended by Republic Act 8294 wenno illegal a panagikot iti armas, multiple rape, violation of Republic Act 7610 wenno child abuse ken rape nga addaamin iti criminal case number 3443-N nga pinirmaan ni Attorney Helen Grace Cabasal, Clerk of Court iti Narbacan, Ilocosur. Ti suspek ani Bolante ket adda iso na tatta nga gundaway iti provincial jail. Iti man eksklusibo nga interview ken ti ina iti suspek ket ita nga napagamuan iti press corps tiragsakda na pilaan iti kaso kontra ken ti suspek. Medyo panatag na yung loob ko na magkakaroon na ng katarungan yung ginawa sa amin ng anak ko, na unti-unti nang nakikita yung resulta kung ano yung pinaglalaban namin. Naku napay ti ina iti biktima nga dakkilatta iti yaman na kadagiti tumultulong kadakwada ditape nga nakunana nga adupay iti mabalin nga mainayon nga kaso iti maitudtudong a suspek ani Bolante akas iti kidnapping, falsification of document, iti birth certificate ti apo na kenji panangkabkabil na ken kuana. Una ko siyang pinuntahan dun sa SEDA para mag-usap. Binalik ko lang sa kanya kung ano yung tinext niya sa akin tingnan ko lang kung anong kayang gawin ng isang pokpok na tulad mo. So, ibinalik ko sa kanya yung sinabi niya na yun. Sabi ko, Nol, ito yung kayang gawin ng isang pokpok na sinasabi mo sa'yo. Sa akin pala. Inayon pa iti ina iti biktima nga makipatpatang dagiti naganak ken ti suspek kanya na pakairamanan pa yan dagiti kakabagyan kinaasidig nga gagayem ni Bolante nga iatrasdan iti demanda ngem di tangay patangken na nga saan nga agbalin kapwa ng tarasakit unay para kanya na iti inaramid ni Bolante iti biag na ken iti anak na. Sorry Jean, alam ko nagkamali ako, alam ko yung mga ginawa ko, patawarin mo ko. Sabi niya, tulungan mo ko, hindi ko na kaya, suko na ako Jean. Yun yung mga sinabi niya na umiiyak siya na humahagulgol. Nung nakikita ko yung humahagulgol tapos humihingi siya ng tawad, ano naman yung naramdaman mo? Siyempre bilang isang ina, masaya ako na nakikita kong umamin na sa ginawa niya. Ginawa niya yan, siya ang may gusto ng lahat ng nangyayari sa kanya. Siya lahat ang may kagustuhan, pagbayaran niya. Yun lang ang masasabi ko. Siya ang may gusto nito, hindi kami. Siya ang gumawa ng lahat ng ito, hindi kami. So kung ano yung ginawa niya, pagbayaran niya. Pagdusahan niya. At da iti narekomenda nga 80,000 a piyansa ken ti suspek ani Bolante iti kaso nga panaglabsing iti panagikot iti paltog ngem dagiti dadduma a kaso na akas iti multiple rape, child abuse ken rape ket awan iti nayatnag. Ryan Pardo, 4TV News.